Hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, i-game test natin finally itong INFINIX Hot 50i. Maganda kaya to for gaming? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So bago tayo mag-start, ito pala yung quick specifications. Si INFINIX Hot 50i sa OS out of the box, naka Android 14 siya with XOS 14.5. Sa chipset, naka MediaTek Helio G81 siya na merong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. And sa GPU, naka Mali G52 siya. Pagdating naman sa battery, meron tayo 5,000 mAh non-removable battery with 18-watt fast charging. At kung interested kayo mag-purchase ng INFINIX Hot 50i, ilalagay ko po yung link nito sa description box. So meron tayong 4 games na itetest. We have Honor of Kings, Mobile Legends, COD, at Farlight 84. So first na ipe-play natin is Mobile Legends. So itong ating settings i-set. So meron tayo ditong frame rate high, graphics ultra, naka-on ng outline at shadow. At syempre naka-full download na ang resources dito. So when it comes sa Mobile Legends, yes, playable naman siya dito sa sa INFINIX Hot 50i. Sa mataas sa settings of course. Pero meron tayong mga slight frame drops na na-experience minsan lang naman dito sa ML, pero after naman ng slight frame drops, working properly pa rin naman itong Mobile Legends. So yes, makakalaro naman kayo perfectly ng ML dito sa INFINIX Hot 50i. So next is Honor of Kings. Set natin yung settings niya. So resolution ultra and FPS is high. So pagdating sa Honor of Kings, ayan, playable din naman siya dito sa INFINIX Hot 50i. No frame drops naman tayo na na-experience so far while playing this game dito sa smartphone na to. At ang nakakatuwa is kayang-kaya niyang i-handle to sa mataas na setting. Next naman is Farlight 84. So check natin yung settings niya. So graphics smooth, nag-restart siya. So ito, nag-restart na siya. Graphics smooth at frame rate natin nasa medium. So yan, pagdating sa Farlight 84, na-eliminate na tayo agad. Pero so far, playable naman siya. May mga frame drops tayo na-experience from time to time. Pero importante is playable naman po ang Farlight 84 dito sa INFINIX Hot 50. So next naman is COD.
Ito yung settings natin, both Battle Royale and multiplayer. So, graphics medium at frame rate tayo. So, hindi pa siya gano'n naka-optimize when it comes sa COD dahil wala pang available na high settings. So, pagdating sa COD, ayan, playable naman siya mga J-Vlog. Nakaka-move naman tayo. Nakaka-move naman tayo ng mabuti when it comes sa frame drop. Okay naman. Wala naman tayo na experience. When it comes sa frame drop, meron tayong experience sa frame drop. Lalo na ngayon, nung lumapag tayo, may kalaban tayo. May frame drop tayo na experience pero very minor lang naman. So, playable naman po ang COD Battle Royale dito sa INFINIX Hot 50i. So when it comes sa COD multiplayer, yes, playable naman siya dito sa INFINIX Hot 50i, pero meron tayo na experience na mga frame drops. Lalo na, ito rin yung suspect ko dito sa frame drop. Kasi umiinit na yung smartphone. Ayan, oh. Medyo warm na yung smartphone. Pero nung hindi pa naman siya nagiging warm or nagsasay na ng overheat, is okay naman yung performance niya. Wala siyang frame drop. Ayun lang napansin ko nung umiinit na yung smartphone, nakaka-experience tayo ng frame drop dito sa smartphone na to. J-Vlog, ang ating performance dito sa INFINIX Hot 50i ang pinaka-main question. Kung maganda ba to for gaming. To be honest, for a price tag na 4,000 to 5,000 pesos at nakakapaglaro tayo ng COD, ML, and even Farlight 84, yes, sulit naman siya mga ka-J-Vlog. Yun nga lang ang napansin ko dito is marami talagang nagtatanong, umiinit ba yan, Lods? Malamang po, lahat ng smartphone ay umiinit. Mapa-flagship, mid-range, and even budget smartphone. Lahat po yan umiinit dahil may baterya yan. Ginagamit natin yung processor niya sa gaming, umiinit po talaga yan. Ang ano dyan, nagdedepende na rin yan kung sobrang bigat nung nilalaro nyo at kung gaano katagal na kayo naglalaro. Kung matagal kayo naglalaro, mga ilang oras na, at depende rin sa environment nyo or sa room temperature. So, nag-game test ako before, nasa air condition tayo na room, hindi gano'n nag-overheat yung smartphone natin. Pero ngayon, nandito tayo sa setup na, ventilador lang yung gamit natin at yung room temperature ay medyo mainit. Kaya, yun din yung nagkakos ng mas mabilis na overheating ng smartphone. So, again, mga J-Vlog, lahat po ng smartphone ay nag-overheat. Wala pong mga bibihira lang yung mga may smartphone na may fan talaga. Tulad na lang na Nubia, di ba? May mga cooling fan na sila mismo sa loob. Yun talaga yung mga legit na mga gaming smartphone or yung mga tinatawag na nagpo-focus sa mga gamers talaga. Pero sa mga budget smartphone like this, wala pong mga fan to. Siyempre, yung mga flagship nga, meron silang cooling system na ginagamit like liquid cooling system para ma-ease yung heat ng smartphone niya while playing. Pero minsan pag yung liquid din minsan pag sobrang bigat talaga ng laro, minsan yung liquid cooling system hindi na siya nagiging effective kumbaga. So ayan mga J-Vlog, when it comes sa gaming performance si INFINIX Hot 50i, kung i-rate ko ang kanyang performance sa price tag, again, na 4,000 to 5,000 pesos, ang rate ko dito nasa 8. 8 mga J-Vlog kasi lahat naman na game playable. Nung nag-overheat lang, doon tayo nagkaroon ng problem. Pero okay naman performance niya so far, and yung storage niya is, I think yan na rin yung the best minimum storage na pwede natin magamit for gaming. 128GB kasi 64 is a big no-no na yan when it comes sa gaming, and 4GB is the minimum na rin when it comes again sa ganitong price tag. So yun, kung interested kayo dito sa INFINIX Hot 50i, ilalagay ko po yung link nito sa description box.